Mga bago, asya nagkakawagra. Kaya nakala. Ginagawa mo! Ginagawa mo! Baka ka mag-isibo na ayaw. Oo nga padi, gigisibaw ka ayam ka na dito may payag. Oo, sigad pa di. Sigawat na kuwan dito. Bakit agawat nga nagkawat? May agong kuya. Uy, padi ano man? Baka nag-iinaburi do ka man. Kagaga pa. Ano padi kay nakawat na kanina. Paret pagkakilala padi kay kanina aga. Pag tulpos ko, tunogong pa. Asya padi. So ano man palit imong plano niya? Ipapablatter ta pulis? Pero mag-desisyon pa ano. Padi, nagkakadu. Bulikat kapitan kay kurakot ni Tiyan. Amo nga ni padi kay asya damot issue din akong barangay. Ginagawa mo! Mayor padi. Ginagawa mo! Takot diferensya padi kan mayor. Hindi kita basta bubuligan. Sige padi Berting. Padi kung makitaan mo nga makawat, igsumat na akon. Kay may paglalagyan siya. Sige padi sino kung ikot makakita, buligin na ako. Kay tatagan tanay ko in 1997. Ginagawa mo! Buwa ang sarwal. A few moments later. Sumay nagkawat ang akin sarwal dito. Ilat, naalungan ka daw. Pare ka kasi man patay. Matay ka ginhapon, padi. Congrats. Naalungan ka ora. Hoy! Asa nga nagkakawagar ta? Hoy! Ikaw nga pala pangata ako mga bago. Asa nga nagkakawagra? Tapos daragan. Ano to? Dili ka dili isang nabi isang. Diyan mo na yan. Oo, nagdinalagan. Oo, nagdinalagan. Anto na. Dira ka tubang. Baka dito makapasok ako. Hay man imong kinawat nga kuan. Ato mo yan kay dalaga. Oo. 1, 2, 3. Yan para magkuan, hararayo. 1, 2, 3, go. Kamat ka. Tapos, baka nag-iinaburi do ka man, kaaga-aga pa. Ano pali kay, may kawat na kanina. Wala, di ko araw kanino at nagtipunan talaga ikaw yun, 1996. Ba, padi kay, magulgag pinamiling. Pwede mo pa dugnan? Sige padi, 1997 na la. Dugnan tayo kung sige padi Berteng, deal ako dida. Sige padi sino kung ikot makakita, buligin na ako. Kay tatagan tanay ko in 1997. Maluhan ka ora-ora. Ikaw na.